guys, welcome to my channel, Binoy's channel. This is your Kuya Binoy. Today is another unboxing video. We're gonna unbox the new HP 1115 printer. So, samahan nyo ako guys sa pag-unbox. So guys, bago natin i-unbox tong HP printer, basahin muna natin itong nasa box. So sabi dito, it has a quality printing up to 480 pages with HP's low price ink cartridges. So ni-research ko na rin about this sa ink cartridges niya. So ang ink cartridges niya, ginagamit is yung HP 680 color tsaka yung black. So ang ano nito, presyo nito sa mga IT shops natin, nag-range around mga 500 pesos per ink. So, murang-mura na siya. Tapos, at the same time, nag-canvas ako ng printer. So far, ito yung pinakamurang printer na nakita ko. So, ito, nasa lang to, less than 2,000 pesos lang. Di ba, murang-mura? Tapos, pag kinompute mo yung niya, yung ink niya, kung 500 pesos each to, sabihin na natin dalawa siya, di 1K. Tapos, ang napoproduce niyang output is 480 pages na colored. So hindi na rin masama, 'di ba? So kung black and white ang print mo, di mas less pa yung cost mo for the for printing per page. Kaya ito, buksan na natin. Okay, gamit tayo na susi. So, upon opening mo ng box, yan. So, ang bubungad sa'yo is yung saksakan at yung printer cable. So, kasama na yung printer cable niya. May USB na siya, tapos printer cable. And yung dalawang ink. So, this is yun. Ito yung black. Ito yung color. So, may kasama na siyang ink pagkabili. So, tabi muna natin siya dito sa side. And ito rin ang user manual kung paano ikabit yung ink. Ayan, nakalagay dyan. May instructions. Diba? Tapos, paano rin i-install. Ayan. Dito rin yung manual. So, ito na. Lalabasan natin ang box. Oops, dami palang manuals. Ito pa. Manuals. Diba? Sabi muna natin ng mga manuals. So, labas natin ng printer. Natin ng box at ito yung mga styro. At ito na guys yung printer. Gusto nyo? Yan, ito siya. So nakita nyo naman naka-sealed pa. So bagong bago. Diba? So white siya, maliit lang siya, compact, magaan. So pwede mong ilipat-lipat din kung kailangan mo lumipat, for example sa table or lipat ka na sala kung mo na mag-print. So okay lang kasi magaan lang siya eh. Tapos, yun, color white. Color white itong nabili natin. So, ngayon, isi-set up ko lang muna siya. Kasi, kailangan ko i-install yung driver nito. So, ito na nga guys. Na-install na natin yung driver at nag-try tayo mag-print. So far okay naman siya. At mas maganda siya. Mabilis naman mag-print. Oh. Kita niyo naman. Oh. So guys, if you like my video, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell so that you'll get notified for my future uploads. Bye-bye! Thank you for watching!